Hi guys and welcome back to my channel, and for today's video, test natin itong Luna Organic na brand again. Na-test na natin yung lip balm nila, yung tinted lip balm na matte. And ngayon, yung Mousse naman. So, Mousse blush siya, pero pwede rin to kasi sa lips. Kita nyo yun, may mga bubbles doon. Talagang moussey siya. Isa lang yung nabili ko sa kanila. Gusto ko lang kasing matest. Unang-una, kulang yung budget ko. Pangalawa, gusto ko lang talagang matest kung gaano ba kaganda ang products ng Luna Organics. Natest ko na yung tinted lip balm. I-link ko na lang dyan, somewhere or description box na lang. Lip and cheek na rin siya. Ang packaging niya, papakita ko muna. Okay naman yung packaging niya. Ang alam ko kasi itong color na to, nagbe-base din dun sa kung ano yung shade yung binili mo. Ang price point pala is, ipapop ko dyan kung ano yung price. Sa online ko kasi nabili. Pero kung meron kasing branch yung lipstick all you can, kung alam niyo yung seller na yon, kasi medyo sikat din siya as Instagram seller. Then nagbenta pa rin sa Instagram, pero nagbenta rin sila sa Shopee. Pero meron din silang physical store sa Pop Culture sa Trinoma. So chinek ko kung magkano doon, 180 pesos yung isang ganito na merong 10 ml. Una-una, wala kang lip balm dyan. Tignan mo, matamlay talaga yung labi ko. Yun, so maglalagay na ako sa lips muna. Ang bango, moussey talaga. Yan pa lang yung nakalagay Parang icing. Alam niyo yung icing? Pagka naglalagay ng icing, parang ganun yung texture. And yung amoy, ganun siya katamis yung amoy. Super light yung shade. Ay, yung number of shades pala, super lightweight pala to. Hayaan ko munang ganyan. Then, ayan nga pala yung shade Pag bagong kuha, tsaka kapag na-spread. Medyo nawiwirdohan lang ako sa texture, hindi ako sanay. Yan, so maglalagay na ako as my blush. Sana hindi masyado OA ang ilalagay ko. Teka. So, ito yung merong kinuhaan ko. Ito ngayon yung ipang i-spread ko. Baka OA kasi. Ay, grabe. A little goes a long way to, guys. Diba? Mag-aalasin ko pa lang, drunk blush na. So, ayan. Reminder lang, guys, na isa akong chap lips. Titignan natin kung okay ba siya with chat. Ay, grabe, nagsisidikitan na sa ngipin ko. Parang hindi siya ganun nalasahan ko. Uy, dapat ata nag-scrub muna ako. Teka, ulitin ko yung sa lip. So, pinunasan ko yung sa daliri ko and hindi siya ganun nag-i-stain. Medyo lang. Tanggalin ko muna ulit. Kasi nagbabalat yung labi ko. Dapat pala maganda dito, yung nag-lip balm ka na, tapos natuyo na, para moisturize. Hindi maganda yung yung rekta, tapos namamalat na yung labi nyo. Lasang siya, may pagka-icing nga, pero hindi matamis. Yung texture lang ng isang icing. Yan, naglagay mo ng lip balm saglit. Tapos, ipipress in ko lang. Mag-iwan lang ako ng konting lip balm, kasi wala siyang parang moisture talaga. Mas okay siya kung meron kang konting lip balm. Lalo na kung super yung itsura ko kanina na dry yung lips. And halos 2 layer na yung nilalagay ko sa lips. Mas okay na yung pakiramdam kapag merong lip balm. Gusto ko yung shade. Parang kumain ng quezon. Na-joke lang. Gusto ko yung shade. Ako nga pumili nito. Kasi yung iba, more on red, more on maiba. And mas gusto ko yung parang ginger nga pala to, guys. So, ginger yung shade. So, ayan ang itsura kapag nailagay niya as blush and as tint. Sila nagpauso ng drunk blush Umaga, 5 o'clock. Isa-set ko na lang yung face ko gamit itong Pond's Magic Baby Powder. O nga pala, sabihin ko lang quickly kung ano yung mga nasa face ko. Initially, naglagay ako ng hairline na blur stick, and then naglagay ako ng Quick FX na CC cream, and then naglagay ako ng AA cream from Cathy Doll. From my eyebrows, ang nilagay ko is yung Nova Fashion Brow. Yung lip balm na ginamit ko is itong Baby Lips from Maybelline, tignan 99. So, ako ay mag-set na lang, tapos babalik na lang ako later for my final update. Or kung meron nang mangyari, nagbabalat yung labi ko dahil doon sa product. Papakita ko yun. Mga quick video update lang. Pero kung wala naman, yung final, lang. So, dadalhin ko na lang tong mousse na test natin ngayon. Mousse na ang aking bagong liwa nga pala ko, kaya ganyan yung buhok ko. Ayun guys, so babalik na lang ako later for my final update. Or may update man. Okay, ang time ngayon ay 5 AM. So, laters na lang, guys. Hi, guys. So, ayun. Ang time ngayon ay mag-8 na. 7:50 na. Ayun. So, balik tayo sa ating review na yung Luna Organics na Mousse Blush. So, as you can see,
nawala ang nasa cheeks ko. And hindi ko pa yan masyadong hinahawakan na. Hindi ako nagkaganon, hindi ako kamot ng face, wala, hindi. Tapos yung sa lips ko, dyan sa, yung pinipick up ng camera phone ko, more on peach tone siya. Pero sa personal, more on siya, nawala na siya. And ayun, kita niyo yun, nagka-crack na siya. Excuse my lower ngipin. Crooked yan, Ngayon, kita niyo yun. Pero hindi siya nag-transfer kasi halos wala na. See? Wala na. Unang-una gustong gusto ko yung amoy niya. Amoy matamis na, hindi ko alam kung chocolate ba yung tamang ihalin tulad dito, pero mabango naman siya. More on sweet scent siya. Yung texture niya, mousse talaga siya. Para siyang mousse na naging icing. Ang number of shades, ipapap ko na lang somewhere dyan, pero ang alam ko hindi yan lalagpas ng 5. Lalabas ko lang ang aking mahiwagang kodigo. Packaging opinion. Okay lang naman. Okay lang naman yung packaging. Normal naman. Hindi naman siya pangit. Hindi rin ganun wow na wow. Pero in fairness, nandito yung feeling ko kulang na naman yung ingredient na nandito. Ang ingredient na lang nandito is nakalagay all vegan, French clay, copolymer, argan oil, oxide. Yun lang. So ano yung ingredient niya para maglagay ng kulay? Ano yung ingredient para bakit naging moussey effect? Hindi ko alam. Kulang yung ingredient nila na nandito sa packaging. Tapos yung how to use, smile, then apply on ample amount on the apples of your cheeks, blend with your fingers to get that natural glow. Can also be used as eyeshadow and lip tint. So, hindi siya na-try as eyeshadow kasi pero pumapasok sa opisina. Simple lang dapat kapag nasa opisina ka. Is it worth the price? For me, 180 kasi to kay lipstick oleo kanin. Ang alam ko, nasa ganong range din yung talagang price ni Luna Organics. And siguro okay na to sa 150. Siguro bawas-bawasan na ng konti dahil yung quality, hindi siya ganong wow! Nagalas ba siya all throughout the day? For me, hindi masyado. Lalo na yung cheek. As in, mousse blush to kasi mousse blush. Yung nasa cheek ko ang hindi nag-stay. Actually, kanina, di ba, medyo makapal-kapal pa yun. And so far, ngayon, wala na. Yung sa lips ko may konti pa. Pero, konti na lang talaga. Ayun. Tapos, okay ba siya with chapped lips? Ay, kulang po siya ng moisture. As in, kulang. Para sa akin, kailangan pa ng konting moisture pa. Yung pagka-moisture niya, dapat, kung magkadagdag ng moisture, dapat ni maapektuhan ng performance for the blush. So yun, guess nyo naman. Dapat kung masasatisfy yung para sa lips, dapat pati yung dito ay as eyeshadow and as blush hindi maapektuhan yung performance nila. Okay ba siya with lip balm? Yes, kanina yun yung tinry natin. And medyo nabawas-bawasan naman yung pagbabalat. Siguro kung walang lip balm kanina, mas nagbabalat to. Kasi meron talaga, ayun na, crusty siya, pero hindi yung sobrang, as in malalaking chunks ng balat na ready na magbalat. Kung nakaka-dry siya ng lips, kasi nung unang nilagay ko siya, nung walang lip balm, as in, ang tuyot-tuyot ng feeling. Kasi parang matte na matte siya. Hindi mo matte na matte. Mousse na nagiging matte agad. Ganun yung pakiramdam. Mabilis ba siya mag-matte? Slightly. Kasi yung unang, kapag ina-apply siya, maninipis siya. Hindi siya yung unang lagay mo, makapal agad yung feeling. Hindi yung rich yung texture, hindi. More on maninipis siya. So, kapag in-spread mo, pag natuyo, pag nilagyan mo ulit, yun yung second layer. Yun yung parang normal na something. Parang kasing nipis niya yung, kasing lightweight niya yung paglalagay nito. Yun, lightweight din siya sa lips guys. Hindi siya yung mabigat. Yun. So, yun yung pinaka-straight to the point. Yan lang guys. If ever may gusto kayong product na pa-review, just comment down below. Also, check my social media accounts doon sa description box below. And if you like this video, please hit the like button. Please subscribe to my channel. So, see you in my next video.